News! Samantala sa ating good news idol, pakwan, isa na sa pinagmamalaking produkto ng Kalasyaw. Para sa good news yan, kasama natin idol Tita Ronnie. Puto. Yan ang kadalasang naaalala ng karamihan kapag sinambita ang bayan ng Kalasyaw. Ngunit alam nyo ba na hindi na lamang sa produksyon ng puto ang pagkakakilanlan ng bayan dahil nagsisimula ng yumabong ang industriya ng pakwan sa bayan. Sa Barangay Kabilukan, nagsimula ang pagtatanim ng naturang prutas sa taong 2020. Mula sa 5 hanggang 10 ektaryang lupain noon, ngayon nasa 20 ektarya na ang taniman ng pakwan sa bayan, kabilang na ang Barangay Ambunaw na naaakit sa pagtatanim nito. Ayon kay Mr. Ronnie Gabrilio, leader ng mga nagtatanim ng pakwan sa Barangay Kabilukaan, Sugar Baby Max F1, ang variety ng pakwan na kanilang itinatanim na kadalasang inaani sa buwan ng February hanggang Abril. Kinakitaan nito ng malaking potensyal na makakatulong sa kabuhay ng mga magsasaka sa bayan dahil sa loob lamang ng 60 days ay maaari ng anihin ang mga pakwan. Sa ngayon, nagsisimula ng ibenta sa pamilihang bayan ng Kalasyaw ang mga inaning pakwan ng mga magsasaka. Samantala, inaasahan na hindi lamang sa bayan mabibili ang mga pakwan ng Kalasyaw, maging sa mga karatig na lugar kapag ito ay nagtuloy-tuloy sa mas marami pang produksyon. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.